Ayun, dito tayo sa may Peña Francia Avenue. Ito mga ano pa ito, mga school sa bandang ito, yung mga high school oh. Mga senior high. Ayun. Ngayon ako nakadan dito sa lugar na to. Pahinga muna tayo dito ng konti. Ayan, dito sa kanan ko ay Camarines National High School. Siyempre, shortcutan. Dito, wala pa na dito Tapos didiretso na tayo sa Sabon Depot. Kaya maka-presko ng dito, ng lugar. Hindi masyadong mainit. Masarap dito magpahinga ng konti. Okay, mamaya naman. Peace! Good morning, Bicolandia! Ayan. Kamusta kayo? Ako, okay naman. Chill lang tayo. Chill ride sa San Fernando. Ayan. Muna sa lahat. Maraming salamat. Punta naman tayo sa Naga City. Tayo sa mga Barangay Grijalbo, San Fernando, Camsur. Tayo ay pupunta na naman sa Sabon Depot branch sa Naga City. Shout out Sabon Depot. Maraming salamat. Napakaganda ng panahon. Ng ulan, marami ang nagbibilat ng mga palay sa dinadaanan. Napalawag nito sa shortcut. Ayan tayo 37 minutes 23 kilometers papuntang Naga. Yan. Hingi tayong sticker kay Sir Don Ordonez. Alam makakita ko sa Naga mamaya. Hindi ba ito? Sharon, ano maligo dyan? Sa Biniba Resort. Nakaligo dyan tayo naliligo tayo. Sa Biniba Resort. Yan, napakaganda na palayan napakasarap mag-race dito sa Bicol pag ganito pasok na ang summer sa San Fernando. Yan, shoutout ko lang yung mga lahat na sumusuporta sa ating YouTube channel JD TV Motovlog at sa lahat ng mga kapwa ko riders, kapwa ko motovlogger. Yan, shoutout sa lahat. Alam natin na ganda. Dahil doon ako duman sa banda doon. Banda na dumanan ako doon. Doon sa Camarines Sur to. Yan, update ako mamaya pag nandun na tayo sa location sa Sabon Depot. Peace. Yun Yan tayo C5. Dito ko nakita yung malaking bato. Napakadelikado May mga warehouse dito ginagawa sa C5. Mga construction na dito Ayun, may gasolina lang pala dito yung ginagawa bagong gasoline station. Gasoline station na pala dito.
Touchdown Naga City. Yan, good morning Naga. Punta na ito nga lang, shortcut puntang sentro. May ano kayo, may release kayong madadaanan dito sa C5. Yan o, release to. Ingat-ingat na kayo pag tumatawid kayo sa mga ganito. Baka may paparating na train, madali kayo. Yan, sarap ng hangin dito eh. Ano, Barangay Tarusanan, lugar na to. Lakas ng hangin. Yan, sa mga gustong kumuha ng sabon ay punta lang kayo sa Sabon Depot, Peña Francia Avenue, Naga City. Yan, siguro nakapanood nyo sa ating vlog na update tayo doon. Okay, pupunta naman tayo. Mga ganito, dapat maingat kayo sa mga ganitong mga crossing. Mga dumadaan dito eh. Crossing. Kailan mo na idol. Okay, nandito. Saan ba talaga kayo dito? Saan ba tayo sa tulay? Ano? Welcome to Tulay. 20 tons na yung available dito eh. Wow. So kita doon sa sentro. Tapos doon ka maligan sa kabila. LCC. Yan ang LCC doon oh. Ayun. Dito tayo sa may Peña Francia Avenue. Ito mga ano pa ito, mga school sa bandang ito, yung mga high school oh. Mga senior high. Yan. Ngayon ako nakadan dito eh sa lugar na to. Pahinga muna tayo dito ng konti. Yan, dito sa kanan ko ay Camarines National High School. Siyempre, shortcutan. Dito, wala pa dito eh. Tapos didiretso na tayo sa Sabon Depot. Kaya maka-presko ng dito, ng lugar. Hindi masyadong mainit. Masarap dito magpahinga ng konti. Okay, mamaya naman. Peace! Ay automatic. Automatic? Shout out naman mo. Ay! Hello! Ano kasi mabari na pinakamagandang stop ng SEC dito sa Naga City. Kasi isa lang naman. Isa lang naman yung babae. Titingnan ako ng helmet dito sa SEC. Baka may mga bago. Yan. Yan sa mga riders. Hello. Shoutout mo naman si mga friends mo. Shoutout mo na. Shoutout sa mga friends, sa mga enemy, sa mga ex, charot. Shoutout sa lahat, sa ex kong mahal ko pa, charot. Ayos. Okay. Ayan. Diba, Pogi? Siya rin yung pinaka-Pogi staff dito sa SEC Naga. Ayan. Kasi solo lang naman siya. Ayos. Na-meet ko na yan si Idol eh.
Laking tao pala yan. Malaki pa sa akin. Yes! Big boy! Ano niya, big boy! Literal na big Idol. boy. Tayo dito. Peace. Yun. Yan, na-personal din natin si Ma'am Britina. Yan, shoutouts. Ma'am. Staff sa SEC Naga. You gotta work, never tell. Keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate. Go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste, Uwi na tayo sa bahay. you'll never look back once you felt. Tanghali na. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on Yan, shoutout sa SEC Moto Supply Naga sa Magsaysay Avenue, Naga City. your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Dito na ko na din tatapusin ang aking vlog for today. Maraming salamat sa mga nanood. Yan, dito tayo sa kaba ng diversion. Yan. Maraming salamat. Think Good morning, about Bicolan others, dyan. waiting for myself, yeah. I guess that's Peace. why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life.